Welcome to AppStrain, and this is Adobe Photoshop tutorial. This time, papakita ko po sa inyo one of the simplest way how to create selection in Adobe Photoshop. Okay, gumagawa tayo ng selection kapag gusto nating i-target yung specific region, specific area dun sa ating Photoshop document. Okay, minsan challenging, napaka-challenge ito para sa atin kapag ang gusto nating i-select ay napaka-komplikado. For example, iba-ibang color at napaka-detail ng ating isa-select gagawa ng selection. Okay, bakit hindi natin subukan yung technique na ito? Okay, yung sinasabi nating technique ay makikita yan sa select, under siya sa select, then color range. Okay, sa color range isa-select niya yung magkakalapit na color. Ibig sabihin kumukuha siya ng color sample, then yung kalapit niya na color, yun yung gagawa niya ng selection. Okay, so para maintindihan natin yan nang gusto, gawa tayo ng sample. Okay, so ito yung sample na gagawin po natin. Okay, gusto kong i-select yung sky, yan, yung blue na yan. So napaka-detalyado ng kanyang mga edge ng mga puno na yan. Kaya punta tayo dito sa selection, gamitin natin siya ng color range. Okay, color range, lumabas yung kanyang panel. Okay, so kukuha tayo ng sample. Okay, naka eyedropper siya. Okay, click natin yan. Ayan, kung nakikita nyo po dun sa ating sample, sa color range na panel, ayan siya, yung white na yan, yun yung gagawin niya ng selection. Okay, so ang gagawin pa natin yung fuzziness niya, taasan natin. Pansin niyo ba, pumuputi yung lahat ng blue area, pumuputi siya. Ibig sabihin dyan siya gagawa ng selection. Habang tinataasan natin, marami rin kanyang selection. Okay, ayan. So pag na-select na natin, makagawa na tayo, nakita niya natin clear na yan. Click na natin okay. Ayan, napansin niyo po, ayan. So siya nang gumawa ng selection. Yung detail ng edge na ito, si Photoshop nang gumawa para sa atin. So lahat ng blue, ginawa natin ng sample na malapit doon, ginawa niya ng selection. Okay, mayroon na nasama kay sa part na ito, may naisama siya na select niya, kasi ito ay kung magkalapit sa range ng blue na ito. Kaya ang gagawin lang natin, simple lang, para ma-deselect yan, punta tayo dito sa lasso tool, then i-press natin yung alt mo na negative, negative yung ating tools dun sa ating cursor. Okay, click, hold the mouse, i-drag lang natin dun sa area para ma-deselect yan. Okay, yan, meron tayong selection, di ba? Okay, so madali lang So ginagamit natin dyan kapag gusto nating tanggalin yung sky, for example, since baliktad yung kanyang selection, dito kasi siya nakaselect. Kung gagawa tayo ng mask, i-press muna natin yung Shift Control I to invert. Okay, i-invert niya. Ito na ngayon yung selection natin. Dito na tayo nakaselect. Ito yung iiwan natin. Di-delete natin yung kanyang background. Okay, create tayo ng mask sa layer. Ayan, so wala na siyang background. Okay, so ganun lang kadali mag-create ng selection sa mga komplikadong mga area, komplikadong mga region ng ating Photoshop document. I-undo natin Ctrl Z. Okay, isa pa sa paraan kung paano gumawa ng selection, dun pa rin sa select, color range. Okay, kuha muna tayo ng sample, babaan muna natin to. Okay, for example, ito yan, may sample na tayo dyan. Yung eyedropper na may plus sign sa dulo, ayan sa baba, upper, lower right, click natin yan. Then kuha tayo ng sample, yan, nag-add tayo ng sample. Okay, ng sample ng kanyang selection. Okay, so wag isa yun sa paraan, click okay. Ayan, diba? So mas maganda gamitin yung isa kanina, Okay, so pero same process, same concept, kung paano tayo kukuha ng color sample. Okay, try nyo po yung technique na ito. Napakadali, para mapadali po yung ating buhay, mapadali po yung ating pag-edit, pag-selection dito sa Adobe Photoshop. Okay, thank you for watching. Don't forget to subscribe sa ating channel, and please leave kayo ng comment dun sa ating comment section, and share na rin yung ating iba pang mga video tutorials. Marami pong salamat.